Amen? Magiging asset ka ni Lord. Sabihin natin sa ating katabi, kapatid, asset tayo ni Lord. Hindi tayo liabilities. Asset tayo ng Panginoon. And then nakikita, natatanong na natin. Ito na, todo na to. Yung pagbibigay, paglilingkod natin sa Panginoon. No reservation in serving God. No regrets in serving the Lord. For almost 30 years, I enjoy serving God. Travel ng travel, tutulog sa bus, tutulog sa aeroplano, tutulog sa barko. But I enjoy sa lahat ng ito. Kasi ang gusto ko, harap ako doon sa ating hari, sa great king natin, nation accomplished. Wala naman siya sinabi doon na, Bishop, pumasok ka. Pastor, pumasok ka. Propeta, Ebanghelista, Apostle, pumasok ka. Sabi ng Panginoon, well done, that was good and faithful servant. Yun ang tinawag ng Diyos para pumasok doon. Hindi yung mga hawak ng mga titulo. Kasi nakakapakilabot nga yung mga titulong hawak natin. Doctor, Bishop, Reverend, everything. Dala-dala na. Pati Reverend, kinuha na rin ng mga pastor. Hindi ba sila marunong mahiya niyan? Bakit? Yung Reverend, kagalang-galang eh. Para sa Diyos lang yun. Pati yung mga pastor, kinuha na rin yung Reverend ng titulo. Hello. Ako, hindi po ako nagpapa. I-re-ulit ka namin, Reverend. Nakakapakilabot siya na. Tsaka hindi karapat dapat kasi wala namang Bible, wala namang sa ganyang Bible eh. Wala namang Bible na sinasabi yung titulo na Reverend attribute to pastors o kung sino man na nagpapakilalang Reverend. Hello. Well done, that was good and faithful. Kasi tinapos niya yung kanyang race. Tinapos niya ito ng may kagalakang, kagaya ni Apostle Pablo, sabi niya, I press on toward the goal. Sabi nga siya, pinakalimutan ko na yung mga nakalipas. You can remember the past, but do not dwell on it. Because hindi naman tayo pwedeng mabuhay doon sa nakaraan. Today's anointing is greater than yesterday's anointing. Yung victory mo nakaraan, hindi yung kagaya ng victory na ibibigay sa iyo ng ating Panginoon. Kagaya ng inawit, they are new every morning. They are new every morning. They are fresh every morning. Kaya lagi tayong magandang pananaw sa hinaharap natin sa ating buhay Kristiyano. It doesn't matter ano man yung pinagdaanan natin. Nalugmok man tayo, nalaglag man tayo, marami tayong penyos, marami tayong pagkakamali, wrong decision, mga sa buhay na ginawa, paulit-ulit nagawa. Pero it's about time na tayo magseryoso sa ating Panginoon and then we make straight our path before God. Kasi hindi naman, malapit na dumating ang Panginoon eh. Amen. This is our responsibility. We preachers of God. We preachers of the Word of God. We do not preach ourselves, but we preach Christ who is risen from the dead. Amen? We don't preach our religion. We don't preach our denomination. We don't preach our organization. It must be God. Because there is only one name given in heaven and in earth, and every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord for the glory of God the Father. It's not my denomination, it's not my organization, it's God. Amen? Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Pwede po ba, sir, awitin mo yung kanina consuming fire?